And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Kotse, motor, house and lot, business, and napatapos ko ang dalawang anak niya. I gave it all. Pero he's a married man. And karelasyon ko siya. Hi, DJ Raqi. I just want to thank you for the wisdom and words of encouragement that you impart. It benefits me. It benefits me to the point of moving on from the enigmatic heartbreak of my 12-year relationship with my ex. The reason that I messaged you is because I need your advice. Itago mo ko sa pangalang Raymond. And this is my secret file. I work in one of the biggest conglomerate investment companies in the world. I'm currently residing abroad. I'm a decent gay, and I came from a well-off family. Alam ng pamilya ko ang gender preference ko. Kaya lang, syempre, hindi nila ito tanggap ng buong buo. Alam mo yun? Yung pakiramdam na nagtatrabaho ka sa kadiliman because of my family. At yun yung rason kaya ako ginrab yung opportunity to work independently abroad. Yung pakiramdam na magtrabaho ng malaya without the shadow of your elite family and without the judgment from the circle and the society. So anyway, I've been in a relationship with Joseph for 12 years. Straight guy siya with a live-in partner. Meron pang 2 mga anak. Bago pa ako nakipagrelasyon sa kanya, meron na siyang pamilya. At dahil nga baliw ako sa pag-ibig, nilaban ko. Lahat ng supreme ibinigay ko. Kotse, motor, house and lot, business, at higit sa lahat, napatapos ko yung 2 anak niya sa kolehiyo. Not to mention, Ateneo de Manila University ko sila napatapos. Nagkakilala kami abroad eh. He works with the same company, airline industry,
4 years live-in, 8 years long-distance relationship na. Then I decided to resign. Pero, ayun nga. Naramdaman ko na lang na di na ako nag-grow dun eh. Anyway, let's move on to the glorious years sa ka-live-in ko. Naramdaman ko naman na mahal niya ako. Ganon din naman ako sa kanya. Pinanindigan niya ako sa lahat ng mga tao. To the point na live-in kami abroad at talagang dinidisplay niya ako. Never niya akong ikinahiya. First love ko ito sa isang straight guy. Pero dumating sa punto na kinailangan ko siyang iwanan to prioritize my career. To reach my dreams. Pinayagan niya ako. 2011 nag-start ang relationship namin. At magtatapos din pala sa kasalukuyang taon. Pero syempre, dumating sa punto na nag-for good na nga itong si Joseph sa Pilipinas. Nawala na siya ng pag-asa na magkaroon ng good opportunity abroad. So, that time, ewan ko rin sa sarili ko. Ang dami na kasing complications. Sa side ko, nandun pa naman yung love. Pero wala na yung commitment eh. Kasi nga busy si Joseph sa pamilya niya sa Pilipinas. I swear to God, ginawa ko lahat para masustain at ma-survive yung relationship namin. At umabot na lang sa punto na wala na talaga eh. Nasagad na ako. Faithful naman ako sa kanya. Maraming mga nanliligaw, nakauri kong mayaman, highly educated, business tycoon. Pero hindi ko sila in-entertain because I was so committed to Joseph. Dumating na lang ako sa punto ng buhay ko na napagod ako sa relasyon ko sa kanya. Kasi pakiramdam ko ako na lang yung lumalaban. Pinagdasal ko kay Lord na sana malagpasan ko itong pagsubok na ito. Kung tutuusin, good catch si Joseph. He's older than me, 7 years to be exact. Matalino, simpatiko, maginoo, at busila kang puso. Attached na attached ako sa kanya because of his smart personality. And feel good kapag kabonding. So yun nga, March 2023, just last month, I finally decided to break up with him. Kasi nga, wala nang patutunguhan ng relationship namin. To the point na wala na akong maramdaman na pag-ibig. Pero syempre, bago ko ginawa lahat ng yun, ay ipinagdasal ko muna kay Lord para may guidance ako. Unan, ayaw niyang pumayag makipag-break. Pero, in-explain ko ng maayos ang rason. Sabi ko, main reason ay hindi na tayo nag-grow sa isa't isa. Kasi nga, ang universe at si Lord, hindi na tayo pinagsasama uli. In-explain ko sa kanya. Sinubukan kong kunin at mag-work sa abroad but the outcome failed. I guess, sign na yun ni Lord at universe na i-let go ko na siya. So moving forward, today, merong isang taong nagpapadama ng kilig sa puso ko. I met Jacob. Sa Christian church ko siya na kilala.
3 years younger than me. I entertained him because gwapo siya. Pero siya pala talaga ang ibinigay na rason ng Panginoon para tuluyan ko ng hiwalayan si Joseph. Gumamit ng tao si Lord para tuluyan ko ng bitawan ang toxic relationship namin ni Joseph. Kaya lang itong si Jacob, meron siyang 5 anak at may ka-live-in sa Pilipinas. Well, ewan ko ba. Lagi na lang ako natatrap sa ganung klaseng guy. Kinilala ko naman si Jacob. Tall, dark, handsome, magaling mag-basketball. Nag-friendly date kami maraming beses. Hanggang sa inamin niya na lahat sa akin about his past. Na naging patapon ang buhay niya. Ikinuwento niya na nawalan ng direksyon ang buhay niya because of his wrong decisions in life. Then nag-flashback yung mga memories ko kay Joseph. Meron silang parehas ni Joseph. Kumbaga parang may pattern. Ang pagkakaiba lang in terms of family social class. Mas angat si Joseph. Kasi Joseph raised with complete family while Jacob came from a broken family. In terms naman sa pamumuhay, may kaya sa buhay si Joseph. Compare ko lang. Then after kong malaman ang life ni Jacob, I decided to know him more deeply. Because ayokong mag-judge because of his past. At habang nakikilala ko si Jacob ng malaliman, mas nare-realize ko na hindi siya pasok sa standard ko. Kasi may itsura lang siya. Pero wala siyang utak. Si Jacob, ang bentahe niya, gwapo pero sabaw ang utak. Si Joseph, ang bentahe, smart personality, intelligent character. Honestly, gusto ko sana maging karelasyon si Jacob. Pero nung makilala ko siya ng mas malaliman, parang mas maganda na lang na tropa ko siya kaysa sa maging lover. I'm now in my late 30s. Hinahanap-hanap ko yung partner na mas aangat pa sa ex ko. Or higit pa. Kasi ayokong mag-settle for less. Gumising na lang ako ng isang araw na wala na yung excitement at interest ko with Jacob. Hindi naman sa mataas ang benchmark ko, pero syempre, gusto kong mahanap yung tamang guy. Gusto ko yung deserve ko talaga at swak sa akin. Sa totoo lang, maraming nanliligaw sa akin na foreigner. Business tycoon, highly professional, renowned entrepreneur, belong sa high society and corporate world. Kaya lang wala akong matipuhan sa kanila. Noon, because sarado ang puso ko dahil committed ako with Joseph. Ano bang pwedeng may advice sa akin? Ipupursue ko ba si Jacob kahit wala namang patutunguhan at ramdam kong hindi naman siya seryoso sa akin? Iniisip ko rin na kaya lang ba siya sumasama sa akin kasi nakikinabang siya sa mga bagay na ibinibigay ko? Or mag-start na akong mag-entertain ng mga foreigner na kahit papano same-same naman ang status sa akin. Kahit papano well-off din naman. I don't know. Sa ngayon, I'm looking for a person na pang-settle down na. Feeling ko maswerte nga ako sa foreigner eh. Nakauri ko kasi nga parehas kami ng wavelength and at the same time maiintindihan yung trabaho ko. Napapagod na ako magmahal eh. Grabe yung traumang pinagdaanan ko kay Joseph. I thought na I was just pursuing my dreams, my goals, kaya kami nagkahiwalay. But beyond that, it was the toxicity of the relationship that we had that made me decide to cut it off. Gusto ko na kapag nakipagrelasyon na ako,
Yung pang settle down na, yung pang kasalan na, yung pang same-sex marriage na. Dahil pagod na akong umiyak ng bongga. Pagod na akong masaktan ng sobra. Sana ibigay na ni Lord ang deserve para sa akin. And DJ Raqi, sana mapayuhan mo ako sa situation ko. Salamat sa pagbabasa at pakikinig sa akin. Silent fan mo ko. Hanga ako sa wit mo and words of wisdom. God bless you and more power. Muli, ako si Raymond. At ito, ang aking secret file.